Ayan na po, wala na tayong dalawa. Okay, yun lang po. So, thank you for watching. Hello guys, yun na po, na-achieve na po natin ulit ang walang bigote. Dahil request po yan ng ating mga kajali. Okay, so ito na po, last na po ito. And ito po na po atapos yung video nito. And keep on watching. I hope you like this video. And of course,